So we have a butterfly. Parang mga baby din ang mga halaman, ano? Kailangan din pala gina-guide mo kung saan siya kakapit. Or normally, possible siguro na hindi siya umaakyat kagad. So, i-guide natin siya. Na ito yung trellis na dapat dito siya kakapit. Ayan. Medyo maaligas-gas pala yung dahon ng cucumber. Ayan, tinatry ko. Nagumit na siya. Yun. Ayan. So, nakita naman natin. Madami na siyang mga pang-hook. Ayan. Ito pa. I-guide natin tong isang to. Nakikapit na siya dito sa kabila. Ayan. Ito yung mini hook. Uy, uy, uy. Ayan. Ayan. So, kung nakasubaybay kayo, remember? Ang lit-lit lang nila noon. Ngayon, ang laki-laki na nila. Yan na sila ngayon. Ito yung ating cucumber and nag-start na silang maghanap nitong ating trellis. So, inaayos lang natin para alam nila na dito sila magko-crawl up. Yan. So, yan. Nakapwesto na sila. Guide lang natin itong hook ng ating pipino. Yan. Para alam niya na dito siya. Well, actually, magaling sila mga pa. Yan. Ito pa yung isa. Yun. Ito kasing isa na guide na natin. Yan. So, eto guys, naghuhukay na tayo ng gagawin nating trellis. And magkakabit tayo dito. Eto na yung ating squash. And gagawa na rin natin siya ng trellis. Yan. So, naipwesto na natin dito sa may likod. And yan. Nagawa na natin siya ng trellis. Ito. Yan. Medyo nahilo ba kayo? And also, dito sa mga tinanim natin, may nakita akong isa pang squash. Lilipat na din natin siya dito sa ating pot. Yan, nilagyan natin ng mas malaking kawayan. Paakyat dito sa trellis natin. Yan, nailipat na natin itong isang nabuhay na squash. Antayin lang natin siya. Tapos gagawin din natin siya na trellis niya. Ito naman yung mga okra natin. Naka-recover naman sila. Diba nun? Parang mamamatay na yan. Ayan, naka-recover naman sila. Ito bagong dahon lang, oh. Ayan. And ito yung isang talong. Mga kamatis pa uli. Ayan na yung mga lemon natin, kalamansi, at saka ano
pa ba yan? Kyat-kyat. So malalaman na lang natin yan pag namunga na sila. Ito pa isa. Ayan. Ito pa rin yung ating mga mababagal na kamatis. And ito na yung ating patola. So turuan na natin siyang mag-roll up kasi ayan pa lang yung ayan pa lang yung baby na hook niya. And mukhang mag-give up na tayo dito sa patolang dalawang to. Mukhang di na sila tutubo. Ito yung seed. Sige, try pa din natin kung kakayanin niya. And eto. So, ayan. Nagbaging na sila. Ayun. Ayan. Laki na nila, oh. Ilalagay ko na sa ilalim yung cellphone ko. Hindi na sila makita. Ayan. Ganyan na sila kalaki. Ito yung ating moringa or malunggay. Ayun pa yung isa. Nandun pa yung isa sa may gitna. Banda doon sa dulo. Pero gusto ko lang pakita sa inyo, after nating matalbusan yung ating alugbati, ready na naman siyang magbigay ng talbos. Yan. Ito na yung ating ginger. Tsaka ayan. Naabangan natin dito yung ating onion. Yan. Tsaka yung mga garlic natin. Ito ay eksperimento na naman sa akin kasi hindi pa ako nakakapagpatubo niyan eh. Ito yung isang moringa natin. Mas matangkad siya. Ito na yung kalabasa natin. Yuhu! And naka-recover yung isa pang kalabasa. So gagawin din natin siya ng trellis gaya nito. Ito na yung ating mga lemons. Yan, lalaki na nila. So, an update, ito na yung ating tinanim na mga eggplant. And ito na yung isa na parang bok choy. And ito na yung ating mga coriander. Nakakatuwa lang, mukhang nabuhay natin yung ating twisted papaya na na-snap natin. And look what happened. Oh, focus. Nilagyan natin siya ng air layering. So, ito ay organic soil mixed with coco peat. Tapos, tinay up natin. And nagkaroon ng bagong sibol na dahon dun sa katawan ng ating papaya. Ayan, nagawa na natin siya ng trellis. Stay tuned kayo lagi dito sa ating planting adventure and don't forget to subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101, para lagi kayong na-update ng progress ng ating mga plants and as they keep on growing. Also, click the bell icon para lagi kayong nanonotify ng ating mga adventures. And please watch my playlist which is Cooking at Home, and also we have a new one which is Aqua Fishy Adventure. So check that out. So till next time, bye-bye!